I will support the creation of that commission. Ang sabi ko nga, yung kailangan siyang maging independent talaga. Kagaya ng ipinahayag ni Minority Leader Alan Cayetano, tama lang talaga na makita talagang independent sila para maging malinaw, katanggap-tanggap yung resulta ng kanilang investigation. Otherwise, malalagay na naman tayo dun sa kalagayan na ipagkikibit balikat lang sapagkat napolitika na naman tayo. Ang gusto ko lang sanang makita ninyo, lalo na kayong mga members ng media, kailangan mag-fit sila dun sa tinatawag na independent commission. Sino yung magiging opisyal na hihirangin na magko-compose ng independent commission? How independent can they be? Yung probity na hinahanap, wala ba silang kulay politika? Sila ba ay magpapahayag na kahit kailan hindi sila tatakbo sa opisinang pampolitika? Para sa ganon ay yung gagawin nila ay talagang independent of anything.